Gagawa tayo ng tutorial guys. Magda-download tayo ng sound effects gamit ng mga Pinoy vlogger. At kung bago ka lamang sa aking channel, huwag mo namang kalimutang pindutin ng subscribe. Oh no! Sige. Tayo ngayon sa YouTube guys. YouTube. Search po natin yung mag-search po tayo ng sound effects. Halimbawa ito. Guys, nandun na. Share po natin guys. Ganun lang kadali guys. Tapos copy link. Makakapid na yun guys. Exit tayo dito sa YouTube guys. Punta tayo dito sa Chrome. Punta tayo guys. Okay. Tayo sa Chrome. Yan guys. I-paste po natin guys. Tapos search. mp3 joses.cc pala to guys. Ginamit ko. Tapos download guys. Search nyo lang guys yung mp3 joses.cc sa Chrome. Nalabas po yun guys. Yan na guys. Na-download na guys. Open lang natin guys. Tingnan natin din sa music natin guys kung pumasok. Yan guys. Pumasok guys. Galing na kadali guys. Sana may natutunan guys. Huwag nyo kalimutan pindutin yung subscribe sa baba. Sana may natutunan kayo guys.